Lena. Sa'yo. Ay, galing na. Ay, tikang mic. Mag-mic kay Baby Brielle. Lena. Kini ko. Lena. Kagandahan, la vida Lena o dan, ay nabighani sila. Lena, ang pag-ibig. Ano sabi mo, brush your teeth? Brielle, brush your teeth? Bekin ka, tara. Hi. Hi, it's me, Brielle. Hi. Hey. Galing. Guys. Guys. Galing ng Brielle, oh. Wow. Briman, ah. See? My baby. She's coloring her book. Oh. Yan, oh. Galing nyo, oh. Sige na, color na ka. Galing. Kaya may manya na. Manya na. Oh. Wow! Wow! Wow, galing! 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 Wow! Wow! Sit down, come properly. Yan, sit down. Look. Galing! Mag-colory, Brielle. Diba? Sige na, mag-color na ka. Wow, galing! Sige na. Kaya mag-color kong monkey. Monkey! Huhuhahaha. Oh, galing. Oh. Nano sabi na ning dog? Oh, aw. O itang cat, itang pusa. Oh, meow, galing. O itang horse, itang kabayo. Nay. Ay, galing. O itang duck. Ay, kwakwa, galing. O itang, ano pa kasi? Itang chicken, itang manok. Clock. Sabi mo yung karela. Clock. Oh. Itang cow, nasabi nitang cow. Moo. O itang ahas, itang snake. Uy, galing! Galing ng baby ko, no? Galing niya, no? O yung bird, itang ibon, itang bird, nang sabi na. Tweet. Oh, what? Tweet. Oh, ano pa? Itang oink. Ay, itang pig. Pig. Itang babi. Aliwa. Oink. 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 O itang monkey, itang matching. Huhuhuhahaha. Ito. Hindi niya pa alam yun masyado. Napambalo mo, be? O itang kambing. Itang goat.
Me! Nano pa? O, sidang ka, luklok ka. Nano pa? O, itang elephant. Itang elepante. Pau! Pau! Ika. Ano sabi ng wali? Klay-klay? Hindi. Ay, mana yung gagay, Kuya Eli? Ay, mana yung mag-smile, Brielle? Hindi. Ay, yari na. Oh, yari na. Tapos na daw yun. Magsulat na ba? Galing. Galing. Galing naman. Yan. Yan yung binili natin kahapon kay Brielle. Hi. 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 Hi daw po. Yan yung baby natin. Yan. Mahilig kasi siya sa mga books and pen. Never? Kaya binili natin siya ng ganito. So, dalawa po to. Itong isa yung numbers. And then yung to naman yung letters. Wow, water. Ay, water wow pala. Water wow. Yan. So, ito po pang age 3 years and up. Pero dahil mahilig magsulat si Brielle, at bawal, yeah. Oh. At para hindi siya messy, nakita ko to kahapon dun sa Marshall's. Kaya binili ko siya. Yan. So, matututo siya mag-ABC, paano magsulat, and mag-doodle, mag-color. See? Nang walang ka-messy-messy. Ano yun? Walang kadumi-dumi ba? Walang walang kakalat. Ano? Walang ano? Walang kalat. Nebe? Wow, galing naman. Be! Nang sabi na yung kaya, anong sabi ng... Anong sabi ng dog? Oh, aw. Anong sabi ng pusa? Itang cat? Oh, meow. Galing niya, no? Ay, sabi ng duck. Itang bibi. Duck. Oh, kwak. Galing. Good job siya, no? Ang sabi na itang ahas. Itang snake. Uy, galing. Good job. Ano sabi na itang... Ano sabi na itang... horse. Itang kabayo. Itang horse na. Nasabi na. Ay, galing. O, ang sabi na nitang... bird. Uy, tweet. Galing. O, itang banis, nanan niya. Itang banis, nanan niya. Nanan yung banis, nagagawa na. Hop. Diba? Wow, hop. Ne? O, itang bird na, sabi ni itang bird kasi, ay, tweet, sinabi mo na yun, eh. O, itang cow, itang baka. Moo. Ika. Moo. Na ano pa? O, itang frog. Kokak. Mag-color na ka. Yan yung baby natin. Siya si Samantha Brielle. 16 months na yung baby natin. Nebe? So, 1 year pa lang siya. 1 year old. And 4 months. Nebe? Galing niya po, oh. Galing niya pong magsulat, no? Yan. Yan yung ginagawa namin maghapon. Magkalat, nang magkalat, nang magkalat. Nebe? Yan. Yan po yung ginagawa namin maghapon. Kakain, matutulog, mag-aaral, nebe?
magsusulat, tapos manunood ng Dave and Ava, Coco Melon, Little Baby Bang, kung ano yung gusto niyang panoorin. Pero, saglit lang yung panonood niya. Mas inaano ko siya sa mga libro, yan, sa mga laruan, ito, yan, sa pag-dance-dance, oh, yan, oh, magda-dance siya yan, oh. Ano? I-J-K-L-M-N-O-P. Oh, tapos kakanta siya ng Lena. La vida Lena. Lena. And I say, oh, peekaboo ka naman, peekaboo. Be, manang peekaboo. Peekaboo ba? Oh, sige, oh. Peekaboo. No, peekaboo. Naitang kayong mata. Peekaboo. Hey, Bea. Antayo kaning pakita mo kaning kaya mo. Paano mo kaning beautiful eyes mo? Uy, beautiful eyes siya. Kita mo pakit, oh. Papakita niya yung beautiful eyes, ha. Beautiful eyes ka na, Bea? Oh, itang kaya kang arong. Itang nose mo. Turo mo yung nose mo. Uy, galing. Tilos niya pa. Uy, tangusin daw niya, oh. Uy, itang kaya kang mouth. Itang asbok. Pagka may asbok mo. Hali pa, maaral, ah. Tantit. Hindi, tangipan. Oh, tit, oh. Itang ears. Itang balugbog. Uy, galing. Itang forehead. Pagka may itang forehead. Itang kanwan. Ah, kanako sa akin daw. Ayan, oh, galing. Ay, di ka naman nakita, nak, eh. Oh, titang forehead na mama. Yan po yung baby natin. Si Brielle. Si Brielle na maganda. Mabait na baby. Nina? Yan. Yan. Activity time for Brielle. Bebe? O, paano ka na mag-dance? Mana ka na tumera? Uy, ang galing! Mana na yung mag-dance, Brielle? Mana yung mag-TikTok? Tika. Oh, TikTok. Yan po yung baby natin, si Brielle. Be, nanong lagyo mo ka, no? Anong pangalan mo, no? Anong lagyo mo? Tiyay. Oh, Brielle. Brielle? Brielle lagyo mo, Brielle? Be, nalagyo mo? Tiyay. Oh, Brielle. Yan. Kapampangan po kasi yung baby namin. Pasensya na, yung iba kung hindi siya naiintindihan. Kaya minsan po, sinasabi ko yung Tagalog tsaka yung English. Nebe? Pero, kapampangan po kasi yung tinuturo namin sa kanya. Kaya lagi siyang kapampangan. Yan, nak. Pero marunong siyang sumagot ng English na tanong kasi pag nanonood po siya, tinatranslate ko sa kanya ng kapampangan. Nebe, sa Tagalog. Ano? Sasabihan da ka, sabi ko magaling ka. Kung kwento da, sabi ko magaling ka, diba? Magaling ka. Oh, kiss mo yung mama. Ay, fly kiss yan eh. Kiss mo ko, kiss. Kiss mo ko, kiss. Kiss kayo, kiss. Love you. Love you. I love you. I love you. Dak! Titandak. Turo mi tandak. Tandak. Wala mo na tandak, Ken. Walang dak, Ken. Akin. Ayan, dak. Atin dak. Sige. Turo mi dak. Dak. No, tandak. Ano? Tada! Oh. Dak! Kwak, kwak. Galing. So, hindi pa alam ni Brielle sundan yung mga to kasi ano pa lang po siya, 1 year and 4 months. Pang 3 years old na to. Pero, kaya binili ko siya para at least, nakikita na rin niya at may idea siya kung paano magsulat. Na be? Tsaka ito, kasi mahilig nga po siya magsulat para at least kahit na magganyan-ganyan siya. Oops, sorry.
Walang kalat, nebe. Writing without a mess. Babay mo na lang. Bye-bye. Ibabay mo lang. Bye-bye. Ito ang Brielle, oh. Babay mo lang. Bye-bye. Ayaw niya pa magbabay kasi ayaw niya na nagbababay. Gusto niya lagi siyang pinapanood. Bye-bye! Ako na lang po yung magbababay. Bye-bye! See you on our next vlog! Please like, share, and subscribe! Like! Ika, like! Ayaw na maarte. Okay, bye-bye! Galing na naman! Galing! Wait ang magranya. Mana ito magranya? Tampo play. Halin, tambitis. Mag-stampit. Mag-stampit. Hey Google, replay please. Thank you. Ayan. Ayan. Go, baby, Brielle, shark, baby shark, Manyan, no, Bel? Yan, wah. Shark, mommy shark, galing. Wow, galing. Shark, uy, galing. Dali ka muna po, kita ka muna po. Daddy shark, dali. Shark, manyan na, Bel, oh. Wala. Oh, madagal yung background pa. Madagal yung background pa. Uy, galing. Uy, galing. Umayang, Be, oh. Be. Ayan. Oh, run away. Run. Run. Run, little run away. Tapo play, Be. Ha! Ano na? Be, ano mo, Be? Oh, galing. Oh, itapang mo ito. Oh, galing. Oh, very good. Oh, hindi pa kanta. Hindi pa metong. Oh. Yay, clap. Yan eh. Galing. Galing ng baby shark. Wow, galing, no?